Delightful Sabbath po sa inyong lahat. Delightful Sabbath. Magandang hapon ngayon, no? Last Sabbath, lagi tayong good morning, no? Ngayon hapon tayo dahil umating kami sa church dahil baka kailangan ng tulong doon, no? So, ngayon po ay hapon at napakasarap matulog sana, pero andun pa rin yung kalakasan ng Diyos na binibigay sa atin para manatili tayong masigla sa hapon na ito, para magpuri at magpasalamat sa Kanya at maghandog ng kalakasan. No? Amen. Noong nakaraang Sabat, ang ating pinag-aralan po ay si Obadiah. No? Siya po ay isang lingkod ng Diyos at napakarami niyang ginawa para sa ating Diyos na sakripisyo. At dahil sa pagtitiwala niya sa Diyos, kumilos naman ang Diyos, gumawa ng paraan, tinulungan siya kung paano i-accomplish niya yung mga bagay na dapat niyang gawin para iligtas yung mga tinago niyang propeta. Biro niyo, 100 yun, nag-provide ang Diyos ng makakain at may inom ng 100 katao. Bagamat ang buong Israel ay nauuhaw, nagugutom, provided ng Diyos ang mga tao ng Diyos, yung mga propeta na naglilingkod sa Diyos. No? At nung bagong yung Sabat na yon, nung nakaraang isang Sabat pa, ang ating pinag-aralan ay tungkol sa kay Elijah, no? Ang isang propeta ng Diyos, kung saan siya po ay nagpakita sa isang masamang haring si Ahab at nagbigay siya ng isang nakakapagbagabag na announcement na magkakaroon ng mahabang tagtuyot o mawawala ng ulan hanggat hindi niya sinasabi. So napag-aralan po natin doon na siya po ay tunay na sumunod sa Diyos at napakalaki na nagkaroon siya ng tapang na sundin ng Diyos sa lahat ng ipinag-utos nito. At dahil doon, ang Diyos naman ay nag-provide sa kanya. Bagamat tagtuyot niya at tagagutom at wala naghahanda ng pagkain niya, nagpadala ang Diyos ng pagkain at tubig para sa kanya. At sa kabutihan ng Diyos, ay siya ay patuloy na naglingkod. Kagaya na lang sa unang bahagi ng chapter 18 ng 1 Kings, inutusan ng Diyos si Elijah na pumunta at ipresent ang sarili niya kay Ahab. Kahit na alam ni Elijah na galit sa kanya si Ahab. So si Elijah nga ay nagpunta kay Ahab dahil nagtitiwala sa Diyos, no? Na niniwala siya na ang Diyos ay kaya siyang ingatan, proteksyonan laban sa mga kamay ni Ahab. Alam na alam ni Elijah na kagaya ni David, ang kanyang Diyos ay mas makapangyarihan at mas malaki kaysa kay Goliath na kanyang haharapin na ang pangalan ay Ahab. Alam na alam din ni Elijah na kagaya ni Jehoshaphat, kaya ng Diyos niya na proteksyonan siya laban sa mga kaaway. Kaya nung humarap siya sa 1 Kings chapter 18 verse 17, sabi, "When Ahab saw Elijah, he said to him, 'Is that you, troubler of Israel?'" Sa Tagalog po, sabi, "Ikaw ba yan, manggugulo ng Israel?" Okay. No? Ang tingin na ni Ahab kay Elijah ay isang nanggugulo, taong nanggugulo ng Israel, no? Makikita po natin dito na kapag tayo po ay gumagawa ng kalooban ng Diyos, ang tao po ay, ang tingin po sa atin ay manggugulo sa kanilang mga buhay. At panigurado po sila po ay magagalit sa atin. At dahil doon sa galit nila, tatawagin nila tayo ng kung ano-anong mga hindi magagandang salita. Gaya na lang noon, tatawagin kang kulto o kaya walang alam o kaya bobo. Ngayon ang uso, judgmental, no? At kung ano-ano pa. At marami ka pang ibang maririnig na negative, no?
na matatanggap o maririnig galing sa ibang tao. At ang mas masama pa nito ay baka saktan ka. Pero ito si Elijah ay sinagot niya ang paratang sa kanya ni Ahab, no? Na isang katotohanan na hindi talaga siya nagdala ng trouble o ng kaguluhan sa Israel. Alam niya na ang mga, sinabi niya na si Ahab, ang kanyang pamilya ang nagdadala ng problema sa Israel dahil sila ay hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. So yung mga gumagawa ng masama ay talagang pinarurusahan ng Diyos. At ang mga gumagawa ng kalooban naman ng Diyos ay pinagpapala niya. Yan po ay isang malaking katotohanan. So hindi po tayo dapat malungkot kung tayo po ay mga kaharinig ng mga pangutya ng ibang tao. Dahil alam po natin kung ano talaga tayo. Tayo po ay mga anak ng Diyos na sumusunod ng kanyang kalooban. So pagkatapos ng usapan na yun ay nangyari na nga po yung Battle of the Gods, no? Labanan ng mga Diyos, no? At si Elijah nga, chinallenge niya yung 450 na propeta ni Baal na mag-alay ng bull, ng baka, sa kanilang Diyos. Ganun din naman ang gagawin ni Elijah, mag-aalay din siya. At sabi niya doon sa verse 24, "You can call on the name of your God and I will call on the name of the Lord. The God who answers by fire, He is God." Then all the people said, "What you say is good." No? So ganun po yung naging hamon. No? Mag-aalay sila ng baka sa kanilang Diyos at kung sino po yung tutugunin sa pamamagitan ng apoy ay yun ang tunay na Diyos. At ang mga Israelita naman po ay nag-agree sa ganung kasunduan. So yung 450 Baal prophets ay pumili ng baka na kanilang i-offer. Malamang po ang pinili nila yung mas malusog na baka para sa kanilang paghahandog. At sila po ay inayos nila yung altar nila at sinimula nilang tumawag kay Baal pero walang nangyari. Sumayaw sila, buong lakas silang sumisigaw at sumasayaw kay Baal pero walang katugunan silang natatanggap. Kaya sa pangungutya nitong si Elijah, sabi niya, "Oh, lakas niyo naman. Itodo niyo pa." Sabi niya, no? Ilakas nyo, baka si Baal ay busy o nagbibiyahe, nagtatravel, no? Ibiro nyo, 450 yung prophets na yon. Tapos siya nag-iisa para alaskahin niya yung mga taong yon, no? So, mahabang oras ang ginugol ng mga propetang ito para sumamba kay Baal pero wala silang natanggap na anumang sagot o tugon. Kundi katahimikan lang ang nangyari. At ginawa pa nga nitong mga propetang ito ni Baal na sila ay mag-slash o magsugat ng kanilang mga katawan para lalo silang pakinggan ni Baal, no? Kasi alam nyo, sa naniniwala sila na nag-aalay sila ng tao mismo, no? Para tanggapin ni Baal nung panahon na yon. Pero wala pa rin tugon ang nangyari. So, tumigil na po sila bago mag-sunset at si Elijah naman po ang nag-anda ng kanyang altar, no? At naggawa siya kagaya ng pag-aalay sa Diyos, nagtayo siya ng 12 stones, no? Nag-represent sa tribes ng Israel. Pinalagyan niya ng kahoy at doon niya pinatong yung mga piraso ng mga karne na iaalay niya. Pero iba po ang ginawa ni Elijah sa kanyang pag-aalay, no? Ni-request niya na lagyan ito ng 4 na tapayan o large jars of water sa kanyang ipaghahandog. Nilagyan ng 4 na
jars yung karne at nasa ilalim nun yung kahoy. So nabasa rin po yun, pati yung bato nabasa. At hindi lang, apat ang pinalagay niya. Pinagdagdagan niya pa ng another 4. At di siya nakontento, pinadagdagan niya pa ng 4. Yung lolo, dami-dami na nun, no? At napuno halos yung lugar na yon, yung gilid po ng kanyang altar ay pinahukayan niya. At doon ay napuno yung tubig. Imagine ninyo, pinalagyan niya ng maraming tubig, binasa niya pa. Logically, kapag binasa mo ang isang bagay, ay hindi magsisindi yun. No? Dahil basa. Pero ito si Elijah, alam na alam niya na ang Diyos niyang pinaglilingkuran ay may control sa tubig. Alam na alam niya siguro ang nangyari kay Moises kung saan kaya ng Diyos niya na hatiin ang dagat. So sa kanyang pag-aaral si itong si propeta ay propeta Elijah ay nanalangin, no? Sabi niya, "Lord, the God of Abraham, Isaac, and Israel, let be known today that you are God in Israel and that I am your servant and have done all these things at your command. Answer me, Lord, answer me, so these people will know that you, Lord, are God and that you are turning their hearts back again." At sa kanyang pagkatapos ng kanyang panalangin, ang apoy na nanggagaling sa Panginoon ay bumagsak at nasunog ang kanyang inihahandog. Ang karne, ang kahoy, ang bato, ang lupa ay dinilaan ng apoy, no? Imagine ninyo, pati tubig ay nag-aapoy nung siya po ay nag-alay. At yun po ay nanggaling sa Diyos. At nung nakita ito ng mga tao, sila po ay yumukod at nagpuri sa Diyos. Sabi nila, "The Lord, He is God. The Lord, He is God." No? Napatunayan po doon na ang Diyos ni Elijah ay ang Diyos na buhay na dapat paglingkuran. So, nung nangyari yun, itong inutos ni Elijah sa mga tao na hulihin ang mga propeta ni Baal at sila ay patayin. No? Doon ay pinatay nga yung 450. Pero may natira pa kasi mga 800 yun eh. Yun naman yung mga nung panahon ni Jehoshaphat. Di ba? Meron pang ilang mga propeta na nagsasabi na kaya niyong lupuigin yan. Yun yung mga natira. So, itong panahon na kanina, naniwala siya na ang Diyos niya ay kaya mag-control sa water. Si Elijah naman ay naniniwala na siya ay may control sa ang Diyos niya ay may control sa apoy. No? Ang apoy po ay nagsisimbolize sa guiding presence of God, God's power, holiness, protection over His people. Alam niya na ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran ay kaya magbigay ng apoy. Dahil ito'y nalaman niya nung panahon ni Moises na si Moises ay nakaharap ang Diyos sa pamamagitan ng burning bush. At nung sila'y naglalakad naman ay pillar of fire sa gabi, no? At sila'y pinadireksyonan. So ano po ang mga matututunan natin sa mga bagay nito? Unang-una, ang Diyos ni Elijah na dapat na Diyos ng Israel ay siya ang buhay, makapangyarihan na Diyos. At walang makakakumpara sa Kanya. At walang sino man ang makakapantay sa Kanyang mga ginagawa. There's nothing and no one even close to Him. At napaka-importante po para sa atin na malaman natin na meron lamang isang Diyos na makapangyarihan siya sa lahat. Siya po yung manglalalang,
Siya po yung Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. At ang sinasabi ng Biblia na ang lahat po ay nalikha upang sa tuwing tayo titingin sa mga bagay na ito, malalaman natin na may isang manlalalang at na siyang makapangyarihan sa lahat ng mabuting Diyos. Dapat malaman natin na walang ibang Diyos maliban sa Kanya. At ito po ay natutunan ng Israel sa isang medyo mahirap na kaparaanan, no? Na kailangan pang maranasan nila ang tagtuyot bago nila muling mapatunayan na ang Diyos ay totoo at buhay. So sa mga panahon ngayon, tayo po ay nilalagay natin ng mga bagay-bagay sa ating mga kaparaanan. At nilalagay natin yung mga bagay-bagay, pinapalit natin yung mga bagay-bagay kapalit sa Diyos. We are called to place God above everything else in our life. We should trust Him and love Him with all our heart. Sabi, if this does not describe you, then you have put something else in God's place. No? For example, yung iba po sa atin ay mas iniisip po natin yung sasabihin pa ng ibang kakilala natin, mga kaibigan natin, kaysa mga sa iisipin ng Diyos. O minsan naman ay mas iniintindi pa natin yung ating mga hobby natin, yung mga sports natin, kaysa mag-spend ng time sa Diyos. Alam nyo po, yung mga bagay na yun ay kasalanan dahil pinapalit po natin yung oras o yung pagtuon natin sa mga bagay-bagay kesa sa tunay na Diyos. At yun po yung ginawa ng Israel. Kinalimutan nila ang Diyos, binaliwala nila, kaya sila ay naparasahan. At ang bagay na ito ay kamangmangan, no? Kapag sinantabi mo ang Diyos at hindi mo ni-recognize, ito po ay kamangmangan. At ninanakawang mo ang Diyos ng pagsamba na kanyang he deserved, sabi. So, dapat isipin natin yung kung ano talaga yung importante sa atin. Mas importante ba sa atin mga bagay-bagay o importante na sa atin ang paglilingkod sa Diyos? So, kung sa tingin natin ay kadalasan na isip natin o nabibigyan natin importansya ang ibang bagay, humingi po tayo ng tawad sa Diyos at lumapit tayo, magpalinis tayo ng ating puso. Iwan po natin yung mga bagay-bagay na nakapag-distract sa atin at manumbalik tayo sa ating Panginoon. Pangalawa po, tingnan po natin example ni Elijah. No? Hindi po siya natakot sa sino mang tao, kundi minahal niya at pinagtiwalaan niya ang Diyos. Humarap siya sa napakaraming tao sa buong bansa ng Israel at i-claim niya, no? Pinoclaim niya na ang Diyos ay buhay at makapangyarihan sa lahat. At siya'y nanatili sa Diyos, no? Nag-abide siya sa kalooban ng Diyos. Pinakinggan niya kung ano ang inutos sa kanya ng Diyos. Sinunod niya ito at pinagtiwalaan, no? Pinagtiwalaan niya ang Diyos at ginawa niya exactly kung ano ang pinagagawa sa kanya at kung ano ang mga pinangako sa kanya ng Diyos. At kung ano man ang pinangako ng Diyos ay tunay na tinutupad nito, no? At wala siyang binibreak na promises. Alam nyo, yung mga nangyari sa kay Elijah ay puro first time sa kanya. First time siyang nag-declare na magkakaroon ng o mawawala ng ulan. First time niya na sinabing sasagot ang Diyos sa pamamagitan ng apoy. First time siya nanalangin para bumagsak ang ulan. Puro yun ay first time sa kanya.
dahil naniniwala siya sa pinangako ng Diyos sa kanya. Imagine niyo na lang kung kayo po si Elijah at biglang pubulsak yung apoy galing sa langit. Ano ang mararamdaman niyo? Siguro lalo kayo magtitiwala sa mga kapangyarihan Diyos at mapapatunayan niyo na ang Diyos na yung pinalingkuran ay tunay na buhay na buhay, no? Ang good news po ay pwede nating maranasan yung mga miracles na naranasan ni Elijah. Kung tayo po ay magkakaroon ng pananampalataya na kagaya ni Elijah, ay mararanasan natin yun. Kailangan lamang po nating gawin, kagaya ni Elijah, ay mag-abide sa Diyos, remain with Him, listen to His voice, obey His commands. At ang ating pananampalataya ay lalago kung tayo po ay mag-spend ng time lagi sa tunay na Diyos. So, gaano natin kakilala ang ating Diyos? Kung gaano natin kakilala ang Diyos, yun ang magde-determine kung paano natin siya pagkakatiwalaan. Kung malaki ang ating kaalaman tungkol sa Diyos, malaki rin ang pananampalataya ang ating pwedeng ilagak sa Kanya. Kung ang tingin natin ng Diyos natin ay Diyos lamang na nakapagpapagaling ng mga sipon at hindi niya kayang pagalingin ang mga kanser, medyo malikit po ang ating pananampalataya. Dapat po ang ating pananampalataya, ang Diyos ay kayang magpagaling ng anumang karamdaman. Halimbawa naman, kung tayo naman tayo ay naglilingkod sa Diyos, hindi tayo pumasok kahit dinidiban tayo ng ating mga boss na pumasok ng araw ng Sabat, at maaaring maapektuhan ang ating promotion sa tingin natin. Huwag po ganun. Kapag tayo po ay sumunod sa Diyos, magtiwala tayo na lalo niya tayong pagpapalain. At alam nga natin na ang promotion ay galing sa Diyos. Sa mga nag-aaral, sa tingin natin na kung di tayo nakapag-exam ng araw ng Sabat, o di tayo nagre-review dahil Sabat, pagdating na exam, ang Diyos pa rin ang magbibigay ng katalinuhan. At paalala sa iyo ang anumang iyong pinag-aralan, natutunan, dahil ikaw ay naging masunurin. So kung kagaya po ni Elijah, kung tayo magtitiwala at susunod sa Diyos, ang Diyos po ay magpro-provide ng solusyon at tutugon sa ating mga kahilingan. Isosolve niya ang ating mga problema at mga problema pang mga dadating. So kung kilala talaga natin ng Diyos, ay mabuti po. Pero ang pagkakilala sa Diyos ay hindi enough, no? Hindi sapat po yun. Ang kailangan natin talaga ay magtiwala sa Kanya at sumunod. Pero kung sa tingin po natin sa pagkakataon to ay maliit ang ating pananampalataya, hindi pa rin po huli ang lahat. Pwede pa tayong magbago. Ang kailangan lang natin ay alamin ang Kanyang kalooban at sundin ito sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Ang Biblia po ay nasusulat doon ang lahat ng kagustuhan ng Diyos, kaya kailangan nating hanapin lamang siya ng buong puso, ang ating buong lakas at ang buong ating pag-iisip. Tayo po ay magpasakop sa Kanya, magtiwala at sumunod. So, pagpalain po tayong lahat, delightful Sabbath po sa inyong lahat. Amen.